kukul. Bata pa kukul. Ang Dagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Bukod po sa asawa ko, ay meron akong boylet. Yung asawa ko kasi boring sa kama. Good morning po sa mga kabisyong nakikisama na lang sa kanilang partners habang nakikinig at nanonood ng programa. Mga katas ng nakalipas. Ako po si Trina ng Binondo, Manila. May asawa na po ako. Isang Filipino-Chinese, si Chow. At di pa rin po kami makabuo ng anak dahil napilitan lang po akong pakasalan siya. Siyempre, ang utak kasi yung mga magulang ko. Gusto ko lang ipong ibahagi ang katas ng aking nakalipas para matuto po ang lahat ng kababaihan. Ang katas ko, call and tits, ay tungkol sa boylet ko na itago na lang natin sa pangalang Elias. Gwapo! Mas bata po siya sa akin. Gwapo? Sumuha yung mukha ko. 27 lang siya, samantalang ako ay 38 years old. Akayamang po ikwento pero nakilala ko po siya sa dating apps. Nung una, katuwaan lang kasi nga bored na bored po ako kay Chow eh. Pero kapag naiinip ako sa tindahan, kausap ko lagi siya talaga. Ang galing po ni Elias. Wala kasi akong ganang tumabi kay Chow at alam niya yun. Sobrang bait kasi ni Chow, kaya boring po. Nakalipas po ang 5 buwan ng pagchat-chat ay pumayag na akong makipagkita. Nabilaw ka na, guys. Kay Elias. At dito na nga magsisimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Oh my God, Elias? Oh. Elias, ang gwapo mo naman! Ang gwapo mo naman! Sarap mo, Dito kasi, ulam na ulam. akala ko kasi walang tao, mga tao dito. Unti lang naman eh, parang mga 3 lang naman tayo.
Elias, ang gwapo mo. Huwag na tayo dito. Alis na lang tayo. Ha? Alis na lang tayo. Gusto ko yan. Saan mo gusto? May malapit dito, alam ko. Alam ka. Bisado Yes, mo Elias. Halika na. Excited. Sama ka sa Ano, hindi akin? na ba tayo kakain? Huwag na, doon na tayo mo. Ikaw na lang kakainin ko. Kulit-kulit mo ha. Hindi. Sobrang gwapo mo naman. Thank you naman at nagkita na tayo. Oh, bakit naman hindi? Kaya nga tayo magkikita. Kala ko, joke mo lang ako sa chat eh. Yung totoo ka pala pahawak nga. Alo, totoo ka nga. Elias, alika na. Ano? Tara. Ano na? Sipat na tayo. Oh, isuot mo to isang helmet. Can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. Ang galing Na-enjoy mo ka ba? Na-enjoy ka nakalima ba? ako eh. Ah, talaga? Wala pa ako eh. Okay lang yun. Halika dito. Ganyan ba yun? Ganyan yun. Ang galing mo, Elias. Galing ba? Adik na ako sa'yo. Nababaliw ako sa'yo, Elias. Ha? Elias, halika dito. Gilingan mo naman ako. Hiling kita. Oo, yun. Halika dito. There's just an empty space. Si Elias po ay walang regular na trabaho. Pero sideline naman daw po siya sa negosyo ng kapatid niya. Pero, di ba hindi ako makasalita ng ayos? Pero dahil sa kanya po halos mabaliw ako sa kakaisip. Sobrang na-addict po ako kay Elias. Nababaliw ako! Hindi ko kaya na hindi siya makita! Lahat po ng palusot, ginagawa ko sa asawa kong half Chinese, half Pinoy. Nabaliw na Pinoy. nga, guys. Lahat ng dahilan, kaya ko dahilan basta magkita lang kami lagi ni Elias dahil hindi ako mabumuhay nang wala siya. Elias! Elias! Ikaw hindi naman pila. Ako bigay iyo 20K no Lunes. Ngayon hingi ka naman 30K. Binibilangan mo ba ako, Chow? Pinaglalaban naman kita, tsaka nasasarapan ka naman sa sinampalukan kong manok, tsaka adobo. Tapos pag magpapalaundry ng ang daming ginagawa sa bahay, tapos Ako hindi okay lang bilang. naman. Ako tipid. Kasi ako, kita mo naman ate negosyo. Medyo Ako naman tumal. nagbabantay sa tindahan lagi. Sige O na. ikaw hindi nabantay. Okay, 30K. Thank you, sweetheart. I love you so much. Ni hao, ma. Ni Kayo hao, sama-sama? ma. Oo, Mr. Chawa, isasama ko lang si Kumare kasi oo, kasi 'di ba kahapon nagpa-nails ako, kahapon red. Gusto ko ngayon blue eh, 30K kasi 'yun. Di no. Ano? Pwede ba? Kuko 30K? Oo, ayaw mo ba nun Disney princess at sobrang Latina ng asawa mo? Latina, ikaw hindi ako ganyan. Dapat ako ganyan. Hindi tumatayo yun sa'yo. Ayan, maririnig pa ni Trixie. wala ako narinig, Mars. Tara na, maalis na Shut down. tayo. Di mo. Tayo natin ito Kayo, pag-usapan dito. ako wala na talaga pila. Tayo tipid. Kasi ate negosyo tumal talaga. Pagkatapos mong laspagin yung ganda ko, tapos, ayaw mo naman akong bigyan. Sige na. Okay. Guwapo talaga ng asawa ko. Talaga? Oo, sobra. Yan gusto ko, ikaw talaga. Ang gwapo-gwapo mo talaga. Ayan ang gusto ko, ikaw talaga, hindi sinungaling. Hindi. Ba't naman ako magsisinungaling, no? Gwapo daw, yak. Tara na, Tara na, Mars. thank you, mahal ko. Kayo ingat ha. Opo, mag-update po ako lagi, ha? Oh, Pero basta dun sa- kayo ingat. Oh, thank you.
Mars, alis na ba tayo, Mars? Basta yung usapan, ha? Oh, Mars, salamat. Baby ko! Baby ko! Baby ko! Baby ko! Isuot mo na yung helmet. Eh, ha? Mars, teka lang yung Mars, akin. thank you. Ay, thank you. Walang nabubuhay sa thank you Mars, ngayon. 700 lang yung ano ko bari ako dito. Wow! Bakit ako 700 lang? Hindi mo na ginawa 1,000? Nakakahiya naman sa 300, Mars. Mars, ilang beses ko na kinapalan yung mukha ko yun sa asawa, tapos kaganyanin mo ako. Ha? Mars, kinapal- Parang nauunsinti pa ako, nakukonsensya ako. Ano ba, sasabihin ko na lang Mars, kay Chow? hindi mo kinapalan sa Dadagdagan mo nila. ng 300. Okay, 1K, Mars. Okay yan, okay. Mars, bye-bye. Alis na kami kasi kailangan kong kumota today ng ano. Bye! Bye! Oh, suot mo Mahal na ko, yan. mahal ko. Good news, dala ko na yung 30K mo. Yan. Kasi may... Kiss mo na, baby ko. Ang gwapo talaga ng Huwag na baby dito, ko. alis na tayo. Halika na, halika na, Delikado halika tayo na. dito eh. Tara na. Galit ka ba? Hindi ko lang ito nararanasan kay Chow kasi huwag na natin siya pag-usapan. Elias, mangako ka, huwag mo akong iiwan na dahil mababaliw ako. Isang araw lang na hindi kita nakikita, mababaliw na ako. Huwag mo ipapang ako mo. Kanino ka lang? Sa'yo lang ako. Kanisagaw Trina, mapangalan. sa'yo lang ako, Trina. Kanino ka lang? Kay Elias! Akin ka lang ba? Sabayan mo ako, dali ka. Matapit tayo, dali, dalawa. Bilis. Sabay. Elias, ang galing mo talaga. Sige na. Hello? Hindi na ako pwede talaga ngayon, Mars, kasi sinama din ako ng isang kumare natin. Mas malaking Mars? bigayan dun. Mars, hindi mo na ako paboritong kumari. Ano Magkano bang nangyayari sa'yo? Hindi ba pwede isang araw pagpahinga ka naman? Mars, hindi. Matutuyo agad ako kapag ano. Sana all nadidinig ka. Mars, masikip agad kahit kahapon lang kami ni Elias. Ang sikip niya agad. Ganito. Ano, sikip? Parang ba't ng manok yan? Kaya nga, Mars. Sige na, Mars. Hindi na ako pwede. Pasensya na kasi ang bigayan sa 1,000 lang eh. Doon sa kumare ko isa 2,500. Pasensya tayo. Mars, ako bibigyan kita 1 kilong pako. Ano ko gawin ko niya? Ipasok sa apet ko? Bastos mo. Hindi! Kasi Mars, tama na. Hardiplex. Ano pa? Mars, pwede ba? Ano, may bubong ba dyan? Oo, isang timbang, Hindi, Mars. Davis paint. Teka lang, umayos ka kasi. Mars, pagawa ko yung jealousy nyo. Sira nakita ko. Mars, pakinig ka. Tigilan mo na yan kasi parang nababaliw ka na dyan sa Elias na yan. Ha? Magunos tili ka. Ano ba nangyari Makajos ka sa'yo? na ngayon. Makajos ka na ngayon. Hindi ako nang sinasabi makajos ako, Mars, pero tigil-tigilan mo na. Mamaawa ka naman dyan sa asawa mo. Inggit ka kasi. Kasi Oo! Buti alam mo, higit talaga ako. Pero tigil-tigilan mo na yan. Maawa ka naman sa sarili mo. Tignan mo. Ano Uy, nangyayari sa'yo? nag-blooming ako dahil kay Elias. Bored na ako sa asawa ko Alam ko, hindi mo type yung asawa mo, napilitan ka lang, pero wag mo naman siya lukuhin dahil hindi ka niloloko ng asawa mo. Huwag namin talaga yung asawa mo, ang bait-bait, tapos ikaw ganyan Diyan ka na nga, bye!
Nakakainis. Opo. Tanggap ko na naging sugar mommy ako ni Elias. Pero wala akong paki, mahal ko siya at nababaliw ako kapag di ko siya nakikita, kaya ibibigay ko po lahat sa kanya kahit hindi naman ako ganun kayaman. At humihingi ako sa asawa ko. Hanggang sa isang araw, Akala ko hindi ka na magpapakita sa akin, ha? Halika dito, isa pang sayo. Elias, Sabayan Elias. mo ako. Sabayan mo ako. Yan. sarap talaga. Sarap ba? Masarap ba? Isa pa, isa pa, isa pa. Elias! Elias! Yan. Elias! Ano? Okay ka na? Ha? Elias, Pagod buti ka? ka lang, inaantok ako. Ay, grabe, napagod ako. Grabe ka talaga. Taga lang. Ba't di ka pa nalalagay sa Guinness? Yes, doon sa Guinness. Makinig ka. Mahal ko. Mahal. Problema ka ba? Oo. Kailangan ko mag-umpisa ng negosyo, mahal ko eh. Ay, maganda yan. Mahal, ganda yan. Yan ang gusto ko sa'yo. Tapos, Napaka-business-minded palitan mo. ko na yung kailangan ko na rin ng kotse kung magkakanegosyo ako. Dapat may kotse ako. Kahit sikunan lang, may binibenta sa akin May yung motor kumpare ka ko. pa naman eh. Hindi nga eh, kotse. Iba yung motor, iba yung kotse. Di ba? Ano bang business yan? Ba't kailangan ng kotse? Tsaka may... Makinig ka nga muna. Problema sa'yo eh. Oh, sige. Kailangan ko ng kotse na second hand. Kahit second hand lang, may kumpare ako. Binibenta ni Carlo yung ano niya. 300 lang. Kotse niya sa akin. Naka-dress up na, naka-mugs na yan. Ano? 300. Oh, 300K. Mura na yun. Mga 2016 model. Mura na yun. O Tapos, di, gumawa ka ng paraan. bili mo ako. Tapos yung 100K para Bibili sa para sa negosyo. 100K. Yun na. Elias, wala akong ganong pera. Alam mong nanghihingi lang ako kay Chow. Hindi naman ako ang mayaman yung asawa ko. Itinatakas ko nga lang yung mga pa 20 mil, 50 mil. Pero yung bigla ang 400K, halos kalahating milyon, wala ako niyan. Tsaka, Bigyan mo ako. Bibigyan mo ako, hindi. hindi ko sinabing hindi, pero hindi ko kaya pa. Kaya mo yan. Ikaw pa. Elias, parang sobra naman na yan. Sobra. Akala ko ba mahal mo ako? Oo, mahal kita eh. Pero di ba mahal mo din ako, kaya naiintindihan mo ako. Bigyan mo ako. Kung hindi, kakausapin ko yung asawa mo. Elias, Intindihan mo? Elias, wag naman yan. Wag mo naman gawin yan sa akin, Elias. Mapag-uusapan naman natin to. Wag naman ganito. Hindi. Elias. Sabihin ko sa asawa mo pag hindi mo ako binibigyan. Elias, bigyan mo naman ako ng oras makipag-isip. Elias, wag mo Basta! naman ako gawin. Di ba Ibigay mo mahal yung mo gusto ko! ako? Di ba mahal mo? Ibigay mo yung gusto ko. Naintindihan mo? Elias! Elias! Metro's #1